na, na-release na yung chike at ibibigay na natin sa may ari ng bahay. Show Boulevard, Mandaluyong City. Nandito tayo ngayon sa Pag-ibig dito sa may Mandaluyong para kumuha ng chike para sa bahay. Nakapanik na tayo dito sa taas at papasok na tayo sa kanilang entrance. May tinanong lang ang gwardiya kung saan ako pupunta at sabi ko may transaction ako sa loob, mayroon akong kukuning chike. Ito na nga, kumuha na rin ako ng stub para sa releasing chike at naghihintay muna ako saglit. May lang ay tinawag na ako. Okay, dito po ma'am, makukuha na namin. Sila po ang kukuha ma'am? Yes po, sila po. Sa kanila po nakapangalan. Sa kanila. Sa puntong ito ay kinuha na ni ma'am ang aming chike. Kinuha na kung saan nakalagay ang records ni TV Bisaya number 1 at nag-antay lang tayo ng saglit. Na-transfer ko po kayo sa counseling para ma-explain po yung pagbabayad ng amortization. Ito po, okay. Maraming salamat po ma'am. Okay, tapos na. Na-release na yung chike natin. Na-release na. May legit na tayo. Legit na tayong legit na yung bahay natin. Meron na tayong bahay. Ang sabi ay pupunta na tayo sa counseling. Nahanap namin saan yung counseling. Hanap natin saan yung counseling. Maya-maya lang tinawag na ako at may konting pinilapan at konting briefing. Sir, pakipilapan to. Amount lang po, hindi pa kasama insurance interest. For 20 years po yung housing loan po ninyo. Ang due date po is every 17th of the month. So yung first payment po on or before March 17. Ano po? Yung first payment dito muna po magbabayad. Then yung mga susunod na payments po, pwedeng magbayad sa mga collecting partners gamit po yung housing loan account. Tapos po pagka lumampas po sa due date, may dadagdag po kayo na penalty. Ito yung interest rate po, 3%, monthly amortization. Sa monthly amortization po, hindi lahat babawas po sa loan value. Ano po, kasi yung monthly amortization po, allocated po to sa insurance, interest, principal. So yun po yung binabayaran nitong monthly amortization po. Ito po. So, dinilis yung balance yung computation. Ibig sabihin po, nakabase po tayo, yung interest po nakabase dun sa outstanding balance. At ito nga, hawak-hawak na natin ang chike na-release na. Ito naman ay ibibigay natin maya-maya sa may-ari ng bahay. Ito na, na-release na yung chike at ibibigay na natin sa may-ari ng bahay. At ito, dahil naiabot ko na, ay uwian na. Close transaction na legit na may bahay na si TV Bisaya number 1. Maraming salamat po Panginoon dahil binigyan mo ako ng ganitong blessings at sa tagal ng panahon mga pawis at hirap ang dinanas namin dito at na ito nakuha na namin tong bahay na to. Maraming salamat po Lord Jesus.